Magandang umaga mga sisid. Subukan kong mamana ngayon dito sa tapat namin ng tapat ng trabaho namin ni partner. Dahil pag madaling araw malinaw ang tubig. Kaya samantalain ko habang malinaw. Sa kanya ako mga sisid. Dito lang naman sa tapat. Sakaling makakuha tayo ng pang-almusal mamaya. Naway magandang biyaya ang naghihintay sa atin sa ilalim. Kaya let's go mga sisid. Ay lulusong na habang kalmada pa ang dagat. Solo dive mga sisid. Solo dive, banat! Mga sisid, let's go. Unang isda, mga sisid. Pula po. Good size. Kilo. Siya ba? Makisit. Jackpot.
Rapat. Diyan pa. Ate, grabe yung lapat. Swerte. Napakalaki. Okay. Layo pa. Dapat. Labo-labo pa. Dali pa. A few moments later. Sisit, inumaga na, medyo napasarap. Huli ko ay narito na. Akin nang ibubuhos dito sa may kwan. Napag para makita ninyo. Ito naman ang biyaya. Ito sa atin ngayon. Kumalanta. Okay, labas. Na. Laki. Lang. Ayan, sisit. Ayan, ayan. Okay naman. Sa maral, marami. Ang lapad. Dapat yan. 1 kilo. 1 piraso. Mga sisid, salamat na naman sa pagsama nyo sa akin ngayong umaga sa aking adventure at naway sa sunod na adventure ay magsama-sama tayo muli. At naway hindi kayo magsawa na manood sa mga sunod pang video na i-upload. Hanggang sa muli, maraming salamat po mga sisid.